Ayun ako anak. Prank lang nga to ya, ate. Prank lang ato. Talaga ni madam na video ti ko. Paano nyo ah? Tine. Diyan? Ano Ano nyo? lale. Nagado-chismo sa tayo nyo. Apa isin naman eh. Chismis lang ang lalaki. Dapat kita ang chismosa kung may pakapitan. Eh kapitang mo ah. Adami antem lale. Ha? Oh! Pagkata, diba? Alam ati Mike, mare. Alam ati Mike, patakaman. Kalalain go, coach. Interview. Diba ka nang magkatoda? Kasi sila may baga-baga ng malaki. Ibagam ka nung akuha nga kinunod ko niya ang kapitan. Bilad ka. Sila may pulong-pulong. Sila naman sila. Ay, bilad ka. Wow! Alam mo na. Ha? Minsan ko lang daw chismis. Ay, dami ka pa yung chismoso. Ay, Sa mo yung bagada nga may. ay, parin. Sa bugo ka na. Eh, Wow! sino yung baga? Ni Juan ni Juby ma. Ay, bilad. Ano ba ba? Ha? Pagganda lagi. Ang kabaganda na yung talagang Taga na zona ba? tagad ka malasin. Ay malasin ka? Wow, yung baga na chismis. Ay, bilad ka. Hindi na nakit pa niya pa ni Kapitan Kala. Alamin si chismis ko man. Nga naglalaki na ka no. Lagi? Linalaki dyan ng Kapitan. Agilaw ka nga ron yung Ay, lulukunda ka la. Lupon na ka. Ay, mamati ah. Bilad Ayun ka. ako anak. Prank lang nga to ya, ate. Prank lang ato. Kasi ito. Ingat kayo ang papanan nyo. Di Dante Magling. Ingat kayo. Thank you. Wen. Itagdak no ka. Wen. Agprenta ba? Gaduin sa buko. Ano, sa kanit balo, kaya Ang pinasawa. Uy, Taon pa. bahay ko ito nga, bari na nakayay. Ay, la kayo. Man, Apo, maulawa rin po, maulawa ko. Ba? Pikilan amang kay. Apo, at pikilan nyo. Kaake na te de dinulam. Apo, maulawa ko. Ni. Ata, Ala, pipikila maulaw ni. Kasi bila maulawa ko. Siguro ka.